Yo mga gujab, kung mapapansin nyo may ganito tayo sa ulo dahil umuulan ngayon. Tapos nagpakain ako ng mga breeder. Ayan yung mga breeder natin. Yung mga breeder ko pa lang yung mga nakakain. Yung 6 na cages ko ng breeder. Kasi naubusan tayo ng patuka. Ito si Polo Hits. Yan, bibili siya ng patuka. Dahil naligo na naman siya sa ulan eh. Kuha lang siya ng damit sa kanila. Tapos bibili na siya patuka. Para mapakain ko na. Wait, ang ingay ng motor eh. Check! Sorrento 1 hanggang 5, baby. Tapos, pagkadating ng patuka, papakainin ko na rin yung mga flyers natin. Bali, yung mga breeder nga lang nakakain. Ipapakita ko sa inyo yung mga breeder natin ngayon. Ito yung mga breeder na gamit natin ngayon. No? Nakakain na. Ito yung kay Kuya Jan Tugadi. May itlog na naman kasi naka-only breeding yan eh. Yung mga inakay niya, ayun o. Dalawa dito inakay niya eh. Yung itong isa, tsaka yung blue bar. Yan yung inakay ng kay Kuya Jan Tugadi. Tapos dito, ito meron tayo dito mga nakaklabring. Ito puro nakaklabring to, may itlog na din. Ayan. Yung cock red bar, ayan o. Ito yung nawala ko na red bar mga kagujab. Ito yung nakalabas, buti nahuli ng tropa. Tapos binalik sa akin, dumapo yan dun o. Sa pinakamalaking bahay niyan. Ito puro to nakaklabring. Tapos meron dito naka-chips. Ito. Mga hiniram ko lang to, mga solid gujab. Itong blue bar na hen na yan. May chips yan, eh. Hindi lang makita eh. Basta yung ring yan, ayun oh. Tapos yung kak, hiniram ko lang din yan. Dalawang yan, hiniram ko lang. May mga painakay na yan nandito. Ito yung mga painakay niyan. Ayun oh, Black Widow. Tsaka, wait, buksan ko yung plug. Ayan, yung mga inakay niya. Tapos, ang anak na ito, dito ko, pinagpalit ko sila. Kaya ganyan yung mga kulay ng anak. Itong mga to hindi pa nakain. Si Top 2 may inakay na rin to. Ayun no, nag-inakay na naman, dalawa. Ito pa, meron pa ditong mga... Ito, bayad na yan eh. May bumili niyan dalawang inakay dyan. Tapos yung dalawang inakay din doon, binayaran na. So yun mga gujab, ito pala yung pagkain ng mga ibon natin. Hinahaluan ko lang siya ng GMP3 ngayon. Dahil marami-rami tayong ibon eh. Marami tayong flyers. Ano yan? GMP3, flyers, tsaka breeder. Bali 3 klase ng patukayan. Ito na yung mga patukaan, naka-ready na. Ayan yung mga patukaan natin sa flyers. Lalagyan na lang natin yan. Ito dito to sa mga YB. So yun, maglalagay lang ako ng patuka dyan. Ito yung mga stock bird natin, mga solid gujab. Yung patukaan, di ko pa pala natatanggal. Oh. Lilinisin ko lang yun mamaya, tapos bibigyan ko na ng patuka yung mga yan. Ayun na pala yung mga stock bird natin na naipon na. Dami natin mga wedding line, oh. Mga anak ni Top 2 yan eh. Andyan sila Avatar. Sila mga solid gujab. Naipon na yung mga stock bird natin. Kaya natin silang kumain. Tapos papalitan ko na rin yung tubigan nila. Ito, sumabit to eh. Kaya nakabukod dyan eh. Stock bird ko rin yan. Ito naman mga papakainin ko. Ito, breeder ko din to eh. May-ari na ng 2 inakay niyan. Bayad na yan. Tapos ito rin. Ito, may mga inakay pa to si Top 2. Hindi ko alam kung i-out ko. Sa mga gusto ng gift bird ni Gujab Everyday, direct message nyo na lang ako. Message nyo mismo sa mga taga Bacoor para malapit lang yung mabibigyan natin. Hindi na mahirapan sa pag-pick up. So yun, magpapakain lang ng ibang ibon natin. Yo mga Gujab, ang next ko nang papakainin, for the last na papakainin ko is yung mga nandito sa labas. Nandito. Yan, yung mga flyers natin dyan. At yung mga stock bird ko na YB, ayan. Kumakain na sila. Ngayon, nilalabas ko lang to. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Ito na yung mga ibon natin dito sa labas. Nagkakainan na sila. Ayan, sige, bakbak. Dito na yung mga Jan Tugadi natin. Papalitan ko lang yung tubig ng mga yan. Buksan natin. Hindi naman lalabas yan. Ayan sila. Diba? Palitan natin sila ng tubig. Gusto ko sana magpa-low play mga solid gujab kaso gutom yung mga ibon ko. Magpapa-low play sana kahit ganyan yung panahon na yun. Nag-uulan, basa ang kalsada. Pero wag na lang, baka hindi rin kasi sila magbabaan dahil busog na sila eh. Kaya susunod na araw na lang dahil yung panahon nga din. Pero kaya ko magpa-low play mga gujab kahit nag-uulan. Ayan sila, nagkakainan na. Papalitan ko na lang yung tubig niyan. Hindi ko alam kung oregano yung ipapalit ko. Pero update ko na lang kayo.
Yo mga good, mapapansin nyo basa na yung ating salakot pero yung ulo ko hindi pa. Ganito kabisa ang salakot na to eh. Ngayon ang naisip ko is oregano ang ipapainom kong tubig sa mga kalapati ko. Syempre, paano natin ipapainom ng oregano? Didikdikin natin para ilabas ang katas. At saan tayo kukuha ng oregano? Syempre, sa kapitbahay lang natin. Doon tayo manghihingi ng daon ng oregano. At ito na yung pandikdik natin. Kukuha lang din ako ng gunting. Syempre, ito na rin ang ating gunting. Kukuha na lang ng oregano. At samahan nyo, let's go! Dito tayo kukuha ng oregano. Ayan. May mga oreganohan pa dun na makakapal talaga yung daon. Pero dito na lang para dito tayo lalayo. Ito, tignan nyo to, stemless na. Dahil ako nagtatanggal ng daon yan. So yun, kukuha lang ako, tapos mamaya na lang pag nadikdik ko na. At ito na nga ang na-harvest natin sa mga ibon natin. Babanlawan lang natin to para yung mga ali-alikabok na dumikit dahil basa ay matanggal. Tapos, okay na yun. Lalagay natin sila dito sa dikdikan, tapos didikdikin na natin. At kapag medyo may katas ng ganyan mga solid gujab, gaganyan nyo lang yan. Tapos ipapatulo nyo sa may nakareding tubig. Yan. Tapos haluluin nyo lang ng daliri para mahalo yung oregano sa tubig. Tapos yan na yung ilalagay natin dito sa mga ibon natin. Tignan nyo, gustong gusto nila to. Oregano. Oregano muna kayo, di ba? Gustong gusto ng mga ibon natin. Ito pa kasi dalawa yung tubigan na itong pliers natin dito eh. Yan, tubig din yan. Yan, gustong gusto nila oh. Diba? Nagbigan pa natin kasi medyo mauubos na. Yan, tapos na yan. Ayan, nag-uunahan pa. Yay! Next. Lasing sa oregano to. Organic. Oh, uminom pa ulit. So yun mga gujab, dahil hindi ko matiis, nagpalipad ako pero yung mga nilalaro ko lang para 'di ba sanay sila sa Smash. Wala na dumayo na sila eh. Yun yung mga nilalaro ko eh. Asa na ba? Hindi ko na makita mga solid gujab kasi tumaas sila eh. Wala na dito, naglibot na yun, naggala sa tagulan. Yung mga nasa loob yung pinakawalan ko yung nandun oh, hindi yung nandito. Pero hindi lahat ng nandun. Mga 5 lang siguro yung pinakawalan ko dun. At hindi, ayun na sila pala oh. Ewan ko lang kung kita nyo mataas eh. Wala eh, ganyan lang iliparan ng mga ibon natin eh. May nawawala pa ako isa. Inakay lang kasi yun eh, nakawala, hindi ko naman pinalalabas eh, nakisali sa liparan. 6 yan nilalaro ko. May isang puti na lumabas, inakay ko yun. Pero batcher na rin yun, ewan ko, sumabay sa ganyang lipad eh. Hindi ko lang alam kung nasa na ngayon. May kasabay pa naman sila kanina. Paalam na sa kanya kung di na siya makakauwi. Yung mga yan, magagala pa yan eh. Layo. Hindi nyo lang ata kita. Dito na pala yung puti ko na sinasabing nawawala. Magaling pala talaga. Rekta baba eh. Ayun o. Oh, panis. Try natin papasukin na sa trapdoor ha. Training ng YB. Testing. Pumasok sa kulungan. Oh, hindi mailap yan. Hindi mailap sa ama yan. Papasukin natin sa kulungan. Pasok na. Pasok. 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 Ganyan ako mag-training kasi hindi may ilap sa akin ibon ko eh. Ayun o, pasok na. Hindi yan mailap. Rekta pasok sa kulungan. Nice. First training ng wedding line ko. Successful. Ayun siya o. Yun yung iba kong hindi pinakawalan o. Ito nakaklabring yan. Saan pa ba nakaklabring dyan? Wala na ata. Isa na lang. Pinakawalan ko yung iba. Yung mga nilalaro ko na lang yung wala pa. Wala pa yung mga kinarera natin. Wala naman ang ambon. Tanggalin natin yung salakot natin. Wala na. Dumayo na yung 6 ko na player. Lumipad na ng malayo kasi ganun sila katikas. Nakita ko na yung, ayan na. Ito na yung 6 ko. Bumalik na. Ilang ano na rin yan. Nasa 30 minutes na rin natang lumilipad. Ngayon lang nakabalik. So yun mga gujab, kumuha na ako ng upuan dahil nangangalay na akong tumayo at medyo lumabas na yung haring araw, medyo lumiwanag na. At yung mga kalapati ko, hindi pa rin bumababa kaya kumuha na ako ng upuan, nangalay na akong tumayo. Hintayin lang natin sila bumaba, tapos tatapusin ko na itong video ko. Ngayon lang din pala ako nakapag-vlog ulit dahil nga marami tayong inaasikaso. Pero abangan nyo, malapit na tayo mag-ratatat ulit, malapit na tayo mag-daily vlogs.
Hintayin lang natin yung pagbaba ng mga ibon ko at abangan nyo pa yung mga bagong ilalabas si Good Job everyday. Sa mga gusto nga ng gift bird, ulitin ko, message nyo na lang ako para mapag-usap tayo kung saan nyo pupuntahan. So yun, update na lang kapag bumaba na yung mga ibon na yun, nagliliparan pa rin eh. Update ko na lang kayo pag bumaba na. Lumilipad pa rin yung mga ibon natin. Ayaw pa rin nilang bumaba, 1 oras na silang lumilipad. Yung mga Good Job, bumaba na yung 3. 3 na lang yung hindi pa nababa. At ang malupit, hindi sila hingal. Ayun na yung 3. 3 pa, mga solid Good Job. 3 pa yung matibay. Mahigit 1 oras na silang lumilipad. Na mga Good Job, nagbabaan na lahat. Ay, kompleto na. Ayan. 6 na yan, mga solid Good Job. So yun, dito ko na rin tatapusin yung video natin. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. At click nyo na notification bell para lagi ka updated. Peace out!